Okay mga kapuso, magandang hapon po. This is the latest edition of FYI. This time, meron po tayong pre-SONA special kung saan kausapin po natin ang iba't ibang eksperto at ang mga miyembro ng ating gobyerno at tanungin natin sila ukol sa parating na State of the Nation address ni Pangulong Duterte, his fourth State of the Nation address, and as he enters the latter half and the legacy years of his presidency. Unang-una po natin, we are privileged again to have Dr. Jay Batongbacal, Associate Professor sa UP College of Law at siya po yung Director ng UP Institute for Maritime Affairs and Law of the Sea. Of course, alam natin pagdating kay Jay, good friend of mine, matagal na namin pinag-usapan ng West Philippine Sea. I think 6 years na kami in different forums together. Well, the thing is this, ito na, pangatlong taon ni Pangulong Duterte and almost exactly pangatlong taon din since the arbitration award in the West Philippine Sea came out. Ano po yung highlights, Jay? What are the highlights in the past 3 years in terms of potentially positive things and also concretely and tangibly negative things that happened in the past 3 years in the West Philippine Sea? Well, the potentially positive thing sana, once we had won the arbitration was, nagkaroon sana tayo ng diplomatic leverage, political leverage, para naman pag makipag-negotiate tayo sa China, meron tayong mga papanghawakan para makakuha ng mga concession, makakuha ng mga agreement na medyo mas pabor naman sa atin. You think China will listen at all, Jay? Kasi sabi ng China, it's just a piece of trash of paper. Well, kahit naman sabihin nilang it's just a piece of paper, still, sila lang yon, no? Yung mga ibang bansa, tinitingnan pa rin na mahalaga itong mga resolusyon na to. Lalo dito sa Southeast Asia, mga kapitbahay natin sa ASEAN, makita natin na yung kanilang actions in the South China Sea since 2016, consistent actually dun sa arbitral award, no? Lalo na yung pagkilala ng exclusive economic zone at yung pagpapaliit ng impact ng mga islands and rocks sa South China Sea. Dahil doon, mas malakas yung positioning ng Indonesia, for example, no? Kaya nga, since 2016, nagpapalubog nga sila ng mga foreign fishing vessels kasama na yun sa China, no? At ang China, nung unang mga taon, merong mga napalubog. Pagkatapos, lately, medyo kumonti na. Dahil nga, nakita nila na seryoso ang Indonesia. Sa Vietnam naman, patuloy yung kanilang banggaan nga sa China. Dahil nga, gustong isulong din ng Vietnam yung position na yun na sa kanila yung buong exclusive economic zone. Sila dapat ang namamahal at nagkocontrol dyan. At walang visa itong claim ng China na 9-dash line. So, yun sana yung positive, no? At, so in short, Jay, ang sinasabi mo is, ginagamit ng ibang claimant states or indirect claimant states katulad ng Indonesia kasi may overlapping waters sila ng North Natuna Sea at West Philippine Sea. Mas ginagamit mo nila yung ating arbitration award to defend their rights. Not to mention, di ba, yung sinabi ng arbitration award, yung surrounding waters ng Scarborough Shoal, yung Panatag Shoal, ay common fishing ground. So mukhang ginagamit ng Vietnamese as a justification para makapunta rin yung kanilang mga isla nila. So kumbaga, kahit hindi nila ginagamit yun directly, as in hindi nila hawak yung papel at sinasabing sa kanila may epekto yun, no? Yung kanilang mga actions and policies, then kung makikita natin, consistent with the rulings of the tribunal, especially pagdating dun sa pag-define ng exclusive economic zone, pag-identify na walang impact itong mga islands and rocks in the South China Sea, no? Nagagamit nila in that sense. At yung mga ibang bansa rin, tulad ng Japan, US, France, Britain, dahil dun sa ruling na yun, kinikilala nila na yung kalakihan ng South China Sea ay actually high seas area na mayroon silang freedom of navigation. Kaya sunod-sunod, as a matter of fact, in the past year, hindi lang US, pati na rin ng UK, ang France, ang Australia, yung actions nila, yung naval actions nila dyan sa area ay consistent with the idea na high seas area yung karamihan ng tubig dyan. Hindi nila kinikilala itong kiniklaim nga ng China na sa 9-dash line. No? Yun sana yung positive dahil kung pareho tayo ng positions, no? Not only within the region but also with the rest of the world, the negotiating leverage mo yan sa China pagdating mo dun sa bilateral negotiations. Yun yung gagamitin mo para i-argue yung position mo na dapat ito yung concession na ibigay mo, dapat ito yung gusto naming isulong na position. So, of course, hindi sure shot na porket lumabas yung arbitration award, biglang sabi ng China, we'll follow it. Nonetheless, nagbigay ito sa atin ng isang ammunition, no? Para sabihin ng sa China, well, kung hindi kayo makinig dito or hindi kayo mag-partially comply dito or hindi kayo magbigay ng concession sa amin,
we will embarrass you all around the world. Oo. At mahalaga yun for China because they want to be a leader, di ba? Siyempre, basic rules of power. To be a leader, hindi lang ito ay strength. Kailangan din ng respect and trust, no? So, para sa mga Chinese, mahalaga yun. Not to mention yung honor and faith nila, no? But, Jay, no? Actually, napansin ko, hindi natin pinag-usapan masyado over the past 3 years in our own panel talks and all. What do you think are the realistic concessions na pwede natin hiningi from China if we properly leverage yung arbitration award na yan? Sa akin, mayroong ilan, no? At minimum, for example, itigil nila yung mga destructive fishing practices nila dahil yun talaga yung nakapinsala sa marine environment sa South China Sea. Hindi lang tayo nasisiraan diyan kundi pati na yung buong Southeast Asia kasi yan yung tirahan at pangitlugan ng mga pangisdaan dito. Pag nag-collapse yan, hundreds of thousands of years. pag nawala yan, talagang babagsak ang ani ng isda sa karagatan at apektado rin pati yung ating mga inter-island waters dahil napatunayan nga ng Marine Science Institute na actually yung ating waters sa Sulu Sea, sa Visayan Sea, nakakakuha yan ng mga larva, mga itlog ng isda. No? Nagre-replenish yan continuously. So, isa siyang integrated ecosystem. So, kung may masamang mangyari dito sa area, let's say Reed Bank or Panatag Shoal, apektado dito sa Zambales, apektado dito sa Sulu Sea. Because itong triangle, no, yung coral triangle dito, it's an integrated system. Lalo na yung pinakamayaman na pangisdaan natin, which is around Palawan. Kita rin dun sa Marine Science Institute na actually kaya mayaman ng pangisdaan sa doon sa side na yun ng Palawan, lalo na sa west. Kasi nga galing doon sa Calayan Island Group area sa Spratlys, itong mga larvae ng mga isda. Kaya napakayaman ng pangisdaan doon. So kung mawala yung lahat ng coral reef na yan doon sa Spratlys at sa Scarborough, which is happening now kasi nga kinukuha nitong mga Chinese fishing vessels na illegal actually yan. Kahit sa China mismo, illegal yan, pero nangyayari at pinapayagan nila. Once naubos nila yan, babagsak ang pangistaan dyan. Tapos, ang matitira na lang siguro ay yung mga pangistaan dito sa loob ng Sulu Sea o kaya dito sa Visayan Sea, sa ating mga inter-island waters. Ngayon, kung dyan na lang manggagaling yung fish stocks nitong area na to, ano sa tingin yung mangyayari doon sa mga isda ngayon na umuubos dyan sa mga pangisdaan sa South China Sea? Eh di siyempre, susundan nila kung nasan yung mga isda. Papasok at papasok yan dito sa ating mga inter-island waters naman. Yun ang susunod na mangyayari. Oras na maubos na yung mga pangisdaan dyan sa South China Sea. So, yung una is cessation of ecological damage. Pangalawa, ano pa? Pangalawa, yung rules of conduct. No? I mean, tinamay nangyari dun sa Jember. Yung ginawa nung Chinese vessel na yun. Sabihin mo natin, kahit wag na nating pag-usapan ang sabihin nating kasalanan, no? Kung intentional yun o hindi. Hindi niya dapat iniwanan yung ating mga tao para malunod. Simple lang yun. No? Naswerte lang sila na may nakahanap sa kanila. Diba? Swerte yung ating mga isda na hindi sila talagang tuluyang lumubog. No? Pero base dun sa report ng Coast Guard, nakita natin talagang parang wala pakundangan na iniwan na lang sila eh. Hindi yun tama. Kahit anong gawin mo, kahit ba may dispute yan, hindi dapat ginagawa yun. No? So yung mga ganyang basic rules of conduct, rules on the road, dapat noon pa lang naayos natin yan. Imbis na naghintay tayo ng insidente para mapag-usapan. No? Pangatlo, itong mga plano natin sana for petroleum exploration. Hanggang ngayon, walang gumagalaw no? Dito sa ating side. At so what should we have asked the Chinese? We should have asked for room to do our own exploration even in the areas man lang na outside of the 9-dash line. No? Or kahit dun lang sa malapit sa atin. Kasi so nakatenga lahat. Nakatenga lahat eh. Kahit yung mga areas na hindi disputed, hindi kinaangkin ng China, pati yun hindi tayo nag-explore dahil dito. No? Ay napaka-disadvantageous sa atin. At sa tingin ko, dahil dun sa moratorium nga, dito sa area nito, simula pa to nung even under the previous administration, masyado nga tayo mapagbigay. Dahil doon, mukhang hindi na talaga natin inaasahan itong petroleum resources dito sa West Philippine Sea. Kung titignan natin yung energy development plans sa Pilipinas, ang growth ng energy sources natin ngayon, nakaplano, ay sa coal. No? Coal plants, magtatayo ng napakaraming coal plants all over the country. Alam naman natin na napaka-controversial yan at ang mga tao, maraming tao sa atin ang galit sa mga coal plants dahil nga doon sa pollution issues. No? Parang tuloy, yun nga, again, parang give up natin yung option ng clean energy. At ngayon,
pupush tayo ng And also, of ano, course, Jay, no, fossil fuels talaga. yung pangako rin ng China na hahayaan yung ating mangingisda na pumasok sa loob ng panataksyon, no? So, non-harassment ng ating Yun mangingisda. pa, yun actually dapat early on yun eh. Kasi nga, hindi tayo pinapapasok sa Scarborough Shoal, hindi naman yun yung pangisdaan natin dati. Yeah. Ang pangisdaan talaga ng mga mangingisda ay sa loob ng Scarborough Shoal. Doon yung mayaman na pangisdaan. Hindi sila pinapapasok, no? At yun pala, dahil nga nakita natin itong ilang buwan na kaya pala hindi pinapapasok, may tinatago pala yung pagkuha ng mga, at pagsira doon sa coral reef doon, yung pagkuha ng mga taklobo. So, may crime scene doon. May crime scene May doon. crime scene doon. At binabantayan pa sila ng China At of Coast course, Guard, no? Jay, sinasabi ni Pangulong Duterte, ang China mag-invest sa atin. I'm sure, pwede rin natin sana na leverage yung arbitration. Sabi niya sa China, well, pwede kayo mag-invest sa ating infrastruktura, no? But what would we have given in exchange? So in short, hindi natin ilalabas tong arbitration award in multilateral fora. Are you suggesting that? What do you mean by leveraging? Like sabihin natin sa China, give me this concession, at ang kapalit nun is, hindi namin i-raise masyado itong arbitration award? Is that what we're implying? Parang kung if you were really transactional, dapat ganun, di ba? Kaliwaan. Dahil Yes. ginigive up mo itong advantage na to, itong leverage nito, itong resources natin, binibigay mo sa kanya eh. Anong kapalit? Sa tingin natin, meron ba tayong nakuhang malaki? No? I mean, let's face it, nagkaroon ng mga pangako, hanggang pangako lang. 24 billion noong 2016. Nasa na yon, di ba? So, na-short sell tayo. Short kumbaga. sell. Kasi nga, parang prematurely, give up natin. No? Yung hinihingi ng China, binigay natin sa kanila, habang yung hinihingi natin dapat sa kanila, wala naman, pangako lang. No? So, let's be very concrete about this. No? So, may pag-aaral na lumabas recently by Dr. Ondan ng UP Marine Science Institute, kung saan sinasabi nila na lampas sa $600 million or what's that, 33 billion pesos per year ang cost ng ecological damage na ginagawa ng China. Dahil sa pagkawala ng mga coral reef na visible pa, meaning yung kita nating damage sa Scarborough, kitang damage sa Spratlys, hindi niyan kasama yung underwater talaga na hindi makita sa So, satellite. yung limited measurement methodology na yan ay nag-reveal ng 33 billion pesos every year, no? Na nawawala sa atin. So, big money yung pinag-usapan. Not to mention, potentially billions of dollars, hindi lang pesos, na oil and gas ay nandyan sa reef bank and hindi other natin areas. makuha nga. Hindi Exactly. natin Sinasabi ko yun, Jake, dahil maraming ating kababayan na nagsasabi, bakit tayo mag-away tungkol dyan? We can just share it. And the point here is, sovereignty rights, sovereignty claims, masyadong abstract yan. Anong concrete effect niya sa atin? Ito na nga, meron na tayong concrete measurements kung saan sinasabi na billion pesos ang nawala sa atin bawat buwan, no? Dahil sa ginagawa ng China. So, hindi lang ito pag-aapi sa atin, hindi lang ito violation ng ating dignidad and national territorial rights and territorial claims and sovereign rights, pero ito ay isang malaking economic damage also, no? Nagsusustain tayo ng damage kasi nga hindi natin sinusulong kumbaga yung ating posisyon, hindi natin pinag-iisipang mabuti, hindi natin ginagamit nga itong leverage para makakuha ng karampatang concession, no? Kumbaga compensation man lang dito, hindi pantay ang palitan dito. So, palpak na strategy, in short, or yung tactics ng engagement natin with China. Kasi naalala ko paano ng Pinoy, paras tayo, critical tayo sa Aquino administration kasi sinasabi natin, kulang yung engagement track. Hindi lang pwede confrontation. Ito mga may engagement. Sobrang namang engagement. Pero wala naman deterrence, walang concessions na kinukuha. So in short, nasi-short sell tayo. Nasi-short sell tapos, nagiging dependent talaga tayo sa goodwill at good relations ng China. Kasi nga, wala tayong nakukuha Parang naghihintay tayo lagi. So anytime na sabihin nilang, kunwari, magalit sila, takot tayo dahil baka wala talaga tayo makuha. So, ang nangyayari niyan, parang lalo lang humihina yung position natin vis-a-vis China. Para tayong nagiging beggars ba? Para tayong nanlilimos na lang, naghihintay na lang ng grasya, no? Yeah. Which is not a smart way of doing foreign policy. So, sa darating na SONA, sabi ni Pangulong Duterte, educate daw tayo. Tayong dalawa siguro, kasama din tayo, na pwede, meron siyang power to allow yung mga Chinese fishermen na pumasok dito sa ating EEZ. What do you think about that? As a maritime law expert, as a Filipino, sa isang tao na familiar sa both on clause and ating saligang batas, ano masasabi mo dyan? And what are your hopes for this SONA? Sa akin, it's a dangerous thing, no? And ang hope ko sana is wag naman niyang gawin yon. Dahil, una, let's be purely practical. Walang legalities, walang
makikipag-share ka sa isang bansa na ang capability para mangisda ay more than 50 times your own ability, no? At ang needs niya are probably hundreds more. Yeah. No? At yung kanyang technology na ginagamit ay mas efficient, mas mabilis, mas marami siyang makukuha ang isda kaysa sa iyo. No? Paano ka nga asa na magkakaroon ng matinong sharing diyan, no? So it's an invitation for pillage. Yes, pillaging and kumbaga surrender na 'yun practically, no? Practical surrender 'yun dahil mas malakas siya, sobrang lakas na, tapos papayag kang makishare siya sa limited resources mo. Ito pa ilabag sa ating saligang batas. Could this be ground technically for impeachment? Actually yun yung dahilan kung bakit nagkaroon ng provision sa saligang batas noong 1986, no, nung pinag-uusapan niyan sa Constitutional Commission. Alam nila na kung sakaling magkakaroon ng competition between local fishermen and foreign fishing fleets, matatalong local fishermen, no. Kaya naglagay sila ng exclusive reservation clause doon, no. Tapos ngayon, considering yung state ng resources, no, nakita naman natin na in decline ang marine fisheries overall in the past few years. Tapos nandiyan na yung impact ng climate change, nandiyan na yung impact ng pollution. Talagang delikado na yung resources sa South China Sea at sa West Philippine Sea. Dapat pinapangalagaan niya, dapat kinokontrol mo yung fishing activity. Ito, yung simpleng papayagan mo lang silang mangisda, walang controls, di ba? Hindi yan kagaya sa ibang bansa na mayroon silang mga fishing agreement, no? Yung mga fishing agreement, kung titingnan natin lahat ng fishing agreements all over the world, mayroong common elements yan. Una, kontrolado talaga yung pangisdaan. Limited yung number ng fishing vessel. Mayroon yung defined boundary or kaya a fishing area. And room for regeneration. At talagang, ang purpose ng mga fishing agreements na yan is both sides try to conserve the resource dahil ayaw nga nilang malamangan sila ng kabila eh. Pero kung ganito lang, napapayagan mo lang silang pumasok, ayun nga, 50 times stronger than you, 50 times more efficient than you, hindi yan ang iniisip ng batas na fair fishing agreement, di ba? Kaya hindi pwede yun, no? Sa ilalim ng arbitration award, is there a room for sharing, resource sharing sa loob ng West Philippine Sea? Siyempre, the arbitration award does not deal with that issue kasi hindi naman yun yung dinala natin na question sa arbitral. Pero kung titingnan mo sa UNCLOS, no? Yung sinasabi nilang sharing provisions yan, actually hindi yun unlimited, unrestricted sharing, no? Ang pwede mo lang i-share ay yung tinatawag na surplus, no? Means ibig sabihin sobrang pangisdaan sa capability mo to fish it. At malalaman mo lang 'yon kung mag-undertake ka ng extensive study para ma-determine yung so-called maximum sustainable yield, and based on that, aalamin mo kung ano yung total allowable catch. Kung yung capacity mo for fishing is less than total allowable catch, then yun yung surplus. Yun ngayon, i-allocate mo sa ibang bansa through fishing licenses, meaning dapat limited yung number of vessels, kontrolado mo sila, at lahat ng mga vessels na yun foreign fishing dapat kumukuha ng permits or licenses sa'yo para nga makontrol mo yung regulated. Regulated talaga. Hindi bara-bara lang. Hindi bara-bara lang. Hindi yan excuse para i-give up mo yung exclusive economic zone mo to another country, no? So Jay, ito sa mga huling taon ni Pangulong Duterte, no? He still can do a lot of good or damage. What do you think is the number one priority dapat ni Pangulong Duterte in the last 3 years of his presidency dito sa West Philippine Sea? Dito sa West Philippine Sea, I think number one priority is environment kasi yung resource bumabagsak. And yun yung supposedly pinag-aawayan natin, di ba? Yun yung object of competition. So dapat ang purpose mo is to do everything to conserve and preserve the resource. Pagdating sa pangisdaan, that is even more important kasi hindi lang po yan abstract para sa marami. Yung mga mangisda po natin directly kumukuha ng isda para makain nila, no? At yan, tapos yung sobra niyan ang nagsusupply naman sa fishing industry natin, no? So, kung pag-iisipan natin, if you really are serious na gusto mong makipag-negotiate in the future over the settlement of disputes and you want the outcome to be fair and equitable to all, di dapat meron pa kayo napapag-usapang resource. Ang nangyayari na ito, inuubos na po nila ang resource habang tayo ay supposedly nag-uusap. Hindi naman po fair, hindi naman fair yun, di ba? Ginugulangan tayo kung ganon. So in short, ang style ng China, what is mine, what is yours we share. But even when we share it, it's mostly still mine. And worse than that, let's talk about it, but while we're talking about it, I'm taking it all. So talk and take ang strategy ng China. Yun ang nangyayari. Nakikita natin nangyayari sa Scarborough ngayon. Kasi talagang inuubos na nila yung bahura sa Scarborough Shoal. Bumabagsak na po ang pangisdaan. At hindi ako natatakot nga sabihin na eventually mawawala ang Scarborough Shoal, magiging valueless yan. No? Mawawalan yan ng value. It will be just dead rocks. Yeah. In which case, sino lang makikinabang dyan? Yung China. Dahil pwede nilang
gawing artificial island, ngayon lagyan na nila ng military base, katulad ng ginawa nila sa Spratlys. Hindi dapat umabot sa ganung punto. No? Alright. Thank you very much, Jay Batongbacal, for Welcome. sharing your views on this point. Thank you very much.